Hello dear viewers, this is Janie yours. Welcome to my channel. Grabe, ang dami na talagang ganap ngayon sa SB19. Parang hindi na ako makahabol kung sa mga activities nila eh. So, I'm very excited panoorin ng mga activities nila ngayon. At isa na doon yung bago daw nilang song. Yun yung napakinggan ko eh, narinig ko eh. So, bukas daw ito i-release yung song na Kalakal with Black Knight. So, no, ang P-Pop Kings together with the legendary rapper, si Glock 9. I'm expecting na rap song ito. Kaya, di ba, nakaka-excite. Yung SB19 magra-rap na talaga. Official rapper na talaga sila. No? So ngayon, meron silang ganap sa Acer at sila yung mga artist na nag-perform. SB19, si Glock 9, nandiyan din sa Sandara Park, at yung G22. So, ngayon, tignan natin yung live performance nila ng Kalakal. Unique naman ng title ng song, no? Kalakal. Parang salitang Kali, no? Pinoy na Pinoy. Oh, last Acer Day, meron din tayong teaser nun. Tapos ngayon, gusto niyo mag-perform ng unreleased? Unreleased? Unreleased pala to. Pinost natin. Gusto niyo ba mag-perform kami ng unreleased song? Grabe yung Gusto tawa niyo ni ba Pablo. mag-perform kami ng unreleased song? Yes! Parang ang hina, gusto niyo ba? Parang napakahina, gusto Ang niyo ba? swerte nila, no, doon. Wow, ang daming Gusto niyo nila, tao. paano ba yan? Pagbibigyan ba? Pagbibigyan. Sige. O sige, para sa iyo lahat. Para sa inyo to. Let's go. Ito ang Kalakal! Oh. Ito yung first na pinerform nila, no? Ganyan nga natin nalaman na may anilisong pala na Kalakal. Yeah. You can't stop this, we're gonna get it. Who cannot curse, we're gonna English pala to. Tagalog. There's a new type shit. There's a long dick I wear. There's a new type shit. Ikaw panuwengan ang ninadira pero bigin na sir. Grabe sila masoko pag makita nila ikaw nagpaka-real. Yeah. May halong English o Tagalog. Sino yun? Pakinggan mga salita ay nakipagsunto. Kakaiba, makakaila, kakainin mo lahat ng mga salita. Sarap, di ba? Di ka magsasawa. Lunukin mo na lang ang pinakakuda. Sinara pero di mo pa rin kaya isuko marana. Wala din na lang kami Yung si Chosho. gumaya. Laging pinipilahan kahit nga hindi magbet. Paano pa kaya nga pag nakutuntong ka din? Sa unang tingin pa lang kala mo na nawala akong ibubuga. Teka lang sandali, tumigil ka at titigan ako sa aking mga mata. Alam mo ba na bukod sa aking mukha daming bagay pa ang pwede kong itinda. Wag mo nang alamin baka mahigit ka. Liga rito babao na kita. Why don't you just let Wow, grabe. Sarap pakinggan ng boses ni Pablo. Sa palihim na gusto ring makatikip sa iya. You can't stop this, we're gonna get it. Who cannot curse, we're gonna take it lang. O yan, pag kami laging iba. Wow, may choreo din to. Wow. You can't stop this, we're gonna get it. Labagang ito pag kami nagtitinda. Hindi mo ito maiinda. Parang patalim na tinara kaming pinaparak at tamang-dama mo na. Kala namin pag kami ang parating tulad ng isang pinabigyang hiling. Makikita na lamang ang iyong sarili. Gusto kong tingnan yung lyric video nito. Ano kaya nang nirap nila dito? Kami lang mga dola ng iba pa. Itaya mo na lahat na kaya ikasa. Kaya nakaharangan din namin kaya daanan kasi mapaglema na alam mo na.
aminin. Alam nyo namang isa ka rin sa paligid na gusto rin makatigil sa iyahan. Let's go! You can't stop this, we're gonna get it. Who can none? Cause we're born and sing it. Lamo yan pag kami laging iba. Wow, Justina. Pag kami nagtitinda. You can't stop this. Back to Red Hair na pala si Ken. Pag kami nagtitinda. You can't stop this. We're gonna get it. Kapag nalipong pag kami nagtitinda. Ano yun? Kapag kami nagtitinda. Ano yung narinig kong That is lyrics? our newest song. Ooh. Ang title po niyan ay Kalakal with Sir Glock na Wow! Grabe naman. Hayun na nga guys, yung new song to be released ng SB19, Kalakal with Sir Glock na yun. Sabi nga ng Pablo. Nabigla siguro yung mga fans doon, no? Yung sa Acer na yun. On the spot yun, no? Grabe naman yung SB19. Ang daming pakulo. Ang daming pa-surprise sa mga 18. Ang dami pa talagang mga bagong performances ang SB19 na hindi ko pa na natitingnan eh. So, lahat ng yan, titingnan natin. Samahan niyo ako. So, that's all guys for this reaction. I-release daw yung Kalakal sa August 9. So, abangan natin yun. Siguro may official music video talaga yun. Sana. Thank you guys for watching with me. Please support my channel. You can like this video, leave a comment, and subscribe to my channel. See you again next time. Bye-bye.